Bigla ka naman, Mare, ah. Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ah. Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Okay, PM Sabin Malay. Siyempre, amigo yung RJ Beremenez at your service. Dana si partner ko, Leonel Orde Castro Jr. Flag racing ceremony natin. Nada bali na Bin Malay. Medya, dingalan tayo. Partner, good morning. Lilipat natin sa magandang lugar para magkamit naman yung RNCO na yan. Dahil kung nakikita ko, isa lang bagay kung bakit hindi maaprobahan yung ating mismo, yung mismong hospital na yan, sa dahilan walang daanan ng ating ambulance kung sakaling may itatakbo dyan o di kaya ilalagay dyan. These are not well planned for me as an engineer. Kaya ipinaplano ko lahat. Hindi lang ako gagastos ng gagastos, basta lang sige ng sige. What if
dating gobernador yun. Eh di nandun na pulis, nandun din ang PNP. See, that's my purpose kung bakit yan ang mga bagay na tinitignan ko dahil malaking tulong yan. Sana sa aking mga kapwa, no? Lalo-lalo na ngayon, meron mga, kaya ngayon, pinapatawag ko ang mga district supervisor sa mga principal ngayon because of the bomb threat sa mga school. At hindi lang yun, sa mga panawagan ko rin sa mga barangay, dapat tignan nyo rin ang mga school nyo. Baka mamaya, bigla na lang may sumabog, sasabihin nyo, ano kaya yun? See? Kailangan magmasid-masid tayo, mag-alerto tayo, huwag tayong papetik-petik. Sa dahilan, kung papetik-petik tayo, anong mangyayari sa atin dito? Wala na. So, alam nyo, ang nakikita kong diferensya ng ating gobyerno, mahilig lang umaksyon pag may nangyayari. Pag wala, well, balik sa dati. Hindi na tinitingnan kung ano ang mangyayari. Sana po, Vice Mayor, yung mga tao mo dyan, sana nga hindi patetik-petik din. Yung pinakita ko sa kanila, yung mga pinakita ko sa kanila yung mismong problema dyan kahit ma-aprobahan na yung mga ordinansa pero yung pagtatranscribe inaabot ng 1 linggo, 2 linggo. Lalo-lalo na ngayon, kumakapal na yung ordinansa. Kumakapal na ang binibigay ko sa inyo. Kaya sana po, minsan binabasa ko, mali pa rin yung pag-transcribe. Mali pa rin. Kaya sana po mabago. Pinakitaan ko yung mga tao mo, yung transcriber ko dyan. Pagta-transcribe lang, in a matter of 15 to 20 seconds, nata-transcribe na lahat. In a matter, you see? Magsasalita lang ako, itinatranscribe na kagad. Ang bilis. Sana po, pag-aralan po ng Sangguniang Bayan para hindi po ma-delay lahat ng ordinansa. Dahil doon pagdating sa probinsya, lalo tumatagal dahil wala rin silang transcriber. So, ibig sabihin po yan, madali po ang trabaho kung gagamitin lang natin ito. I'm doing a lot of ordinance. I'm doing a lot of response letter in a matter of a seconds or minutes. Tapos na po lahat. See? Kahit tambakan mo ako ng sulat, in a matter of minutes, i-response kita kagad. So, sana po, mahalaga po ang mga implementasyon ng ordinansa, mga resolusyon, sana po, mabigyan po ng mismong pag-aaral yung sinasabi ko dahil pag hindi po matagal ang proseso. Sana po, be wise enough. Time is gold. Kahit 100 kayo sumulat sa akin ng letter, yung 100 letter na yan, in a matter of 1 hour, sinagot ko na lahat yan. See? Oh. Di ba kayo naniniwala? Ang bilis kong sagutin lahat yan.
maliban doon sa regional director, nagkakandarapa sila. Kung sumulat sila sa akin, sinasagot ko kagad in a matter of a seconds or in a matter of minutes. You see? Hindi sayang yung oras. Pero tayo, kayo, ano kaya? Kaya sabi ko nga sa inyo pag mayroon tayong mga ginagawa, kung minsan napapago dahil meron ako pa nakikita. Sana po, para po ma-implementa po yung mga ordinansa, resolusyon, anumang bagay na dyan po sa ating sangguniang bayan, mabilis, lalo-lalo na po, may parating na naman ng 3 ordinansa po. Sana po, hindi na natin mismo pinatatagal dahil po ang ordinansa ay kalakip ng sistema para magkaroon ng power ang ating mga kapulisan. Binibigyan ko sila ng power para magiging maayos lahat. Ano man mga problema, ano man mga nandyan, ay lahat yan ay pasiyahan, ay batas nasyonal. Hindi lang pwede. Kaya nga po, pinare-recheck ko yan sa ating municipal administrator o chicken bunto para minsan siguro balang araw si municipal administrator pagsasalamin ito sa dami ng kanyang ordinansa na binabasa. Kaya yun po, ang akin lang po. See? Isistema natin ang mga bagay na alam natin mayroong kaukulan na mismo sinusundan. Kaya sana mga kapitan, magiging alerto kayo. Huwag sana papetik-petik tayo dahil pag may nangyari dyan sa mismong barangay nyo, ayawan ko, kayo mismo ang sisihin ng taong barangay dahil kayo ang leader nila. Sana po. Kaya nga po, nakapagbigay tayo ng metal detector sa bawat school. See? Bawat school may metal detector, nil-receive nila. That's my purpose. Hindi na pwede yan kung saan-saan na natin dyan. Wala. Dahil hindi naman kasama yan sa appropriated ordinance. Baga susupplementan, matagal pa yan. Tapos ng giyera, hindi pa tayo nakakakilos. Yun ang nagiging sistema ng ating gobyerno. Sana hindi ganun. Dapat bawat taon ipinaplano ang mga pangailangan ng taong bayan. Kung hindi, ay wala na. So, sana po. Sana po. Iyan po ang kahulugan ng pagka-istrikto. Dahil kung wala yan, wala tayong patayan, wala. Kahit anong sabihin nyo dyan sa akin, walang problema. At least patutupad ko pa rin ang dapat ko ipatupad. Dahil alam ko, tama yung ginagawa ko. Siguro, pwede nyo gawin yan pag hindi na ako mayor. Oo, pag hindi na ako mayor, gawin nyo na yung gusto nyo. Total, kayo naman maiwan dito Pero pag habang may bago, sumunod kayo. Sa patak na yan ay hindi lang yung haka-haka, chismis, kung ano man yun. Nandyan si mismong si Marites, si Marisol, si Maricho. Hindi ako ganun. Tinitignan ko lahat kung anong mga sistema. Dahil kung di natin gagawin yan, ay wala nang mangyayari sa atin dito. O tignan nyo,
O kung hindi tayo kumikilos, hindi ko sinasabi ang mga dapat yung gawin. Ano? Hindi kayo nagkukulikta ng malaki ngayon. You see? Oh. Mapapagbabayad pa natin ang mga tao hindi nagbabayad? Madam Treasurer, magkano ba binayaran ng former Mayor Pavia? Ha? 3 million plus? You see? Kung hindi tayo magiging stricto, sa palagay Aha. Okay. Ha? Pultot ha. Marakot man na porsyon. May talagang na sindulon iray tututan na partner. Tapiano makapan na bayar ira. Okay. Wadya. eh kung hindi na siya po, ay close. Political will lang. Bakit ka matatakot? Eh, tama yung ginagawa mo. Hindi ka dapat matatakot. Eh, kung di ba demanda, hindi sasukutin sila. Eh, ano problema dun? Meron naman tayo korte. Ipapaliwanag natin kung bakit ginagawa natin yan. Eh, yung ginagawa na naman natin eh, unugad na loy. Bakit tayo magagalit? Bakit tayo matatakot? See? Kaya dapat alamin yung karapatan nyo. Hindi lang yung porke nadimanda kayo, dinenervous na kayo. Ha? Pero bago lahat, bago kayo gumagawa, tingnan nyo muna yung pros and cons. Alamin nyo kung ano yung magiging kalabasan nito at alamin nyo kung paano nyo magkaroon ng depensa dito. So sana, sa lahat po, kayo lahat, dapat sumunod tayo sa tama. Dahil yung tama na yan ay magbibigay ng mismo sarap na tulog nyo. Tignan nyo ko, ang sarap-sarap ng tulog ko. Kahit na sabihin man lang na aside from being a mayor of this town, nandun pa rin ako sa business ko para tignan ko kung ano nagiging problema. Nandun pa rin ang aking focus din. See? Kagaya po ng ating yung CCTV na sa palengke in this series. Kaya pinapaayos ko. Naksinangsi, huwag mabisa kayo. Anak mo na tuntun. So, dapat mong tuntunan. Kaya iaayos ko. Pumunta nga kayo sa ano ko. Naka-series lang yung ano. Kung saan ka pupunta, nasusundan ka ng camera. Ganun ang sistema. Kailangan maging systematized lahat. Pumunta nga kayo sa mga pabriko ng aming mga boss ko. Makikita niyo kung gaano sila kasi-systematize. Ang bilis ng kanilang delivery. Diyan ako natututo. Kaya yung natututunan ko, ginagawa ko rito para magiging maayos lahat. Kaya yun po. Sana itong mga bagay na sinasabi ko, itong mga words nito, sana nga ilagay nyo sa puso nyo. Hindi lang po ako nagsasalita rito para lang, parang baliwala lang. Well, kung binabaliwala nyo, ito lang masasabi ko sa inyo, sinong loser? Kayo. Dahil hindi kayo natuto sa sinasabi ko. Yung sinasabi ko, katotohanan na yan. Bakit katotohanan? Dahil hindi ko maabot sa ganitong sistema, hindi ko maabot ang kung anong gusto kong abutin kung wala akong sistema sa aking buhay. May sistema ako, kaya ibinabahagi ko lahat ito. Alam niyo ba na someday, kung hindi pa rin, patuloy pa rin ang ating gobyerno ng walang sistema, well, baka pagdating ng araw, hindi na Pilipinas ang nakikita ko.
baka hati-hatiin na itong Luzon, Visayas, Mindanao sa dahilan walang sistema ang ating gobyerno. Kasi, alam nyo, ay napakasakit, ano? When I had just a pleasant talk with the Secretary Avalos yesterday, sabi niya, ang hirap, sabi niya, ganito na lang sistema natin, walang check na patutuunan. Although, sabi niya, sana left and right mag-uusap para at least sa kapakanan na natin bansa, sabi niya. See? Kaya sana yung mismo Vice, tigilan mo muna yung pamumulitika. Mag-concentrate kayo muna sa trabaho nyo. Lahat ng mga counselor nyo. Tumigil muna kayo. Tumulong muna kayo. Sabihan mo yung mga counselor mo, tigilan nila yung pamumulitika. Walang mangyayari sa kanila. Dahil pag hindi sila tumigil, ay ibang usapan na. Dahil yung ginagawa nila pang sarili. Para at least, eto, marinig lahat. Kung kukilos kayo, ayon sa mismong bayan. Hindi dun sa pinanghaharap. Tama ba yung Vice? Kayo rin mga kapitan. Oo. Sana doon na kayo kumilos. Huwag na yun. Dahil eleksyon nyo. Pero di ako naniniwala na may eleksyon kayo. Di ako naniniwala. Di ako naniniwala. 60-40 yan. Oo. Oo. See? Kaya sana gawin niyo yung tama. Huwag kayong magpakitang gilas. Magsisilbi kayo na ayon sa puso nyo na walang tinitignan na in return. In return, hindi ba pwede yun? Ibig sabihin, nanunuhol ka. Gamitin mo kung tumulong ka ayon sa puso mo. Hindi yung in return dahil may balak ka na iba. Yan ang dapat yung intindihin. Ang mismo panunungkulan bilang isa kang public servant ay dapat tumutulong ka na walang kapalit. Kaya ako, tumutulong ako. Kahit hindi niyo ako boto bukas o kaya 2028, magpapasalamat ako sa salamat kung hindi niyo ako binoto. Why? Siyempre, hindi niyo ako ginusto Kahit na ginawa ko ng lahat At ang gugustuhin ko dito. Di nagpapasalamat ako at least na mabigyan na yung mga iba. At makikita na rin, matutuwa na rin yung mga empleyado na wala na yung striktong mayor dito sa bayan ng Binmalay. Masaya na kayo. Ganun. Pero para sa akin, may lumaban man, well, karapatan nila yan. Pero para sa akin, kung hindi man ako makabalik o bumalik, trabaho pa rin. Alam nyo, marami na nagigikayat sa akin. Mga kapo ko mayors, doon tayo. Sabi ko sa kanila, doon kayo, dito ako. See? Ang dami na. Ang dami na. Marami ng tao sabi, ganun, doon tayo. Sabi ko, dito ako. Dahil may patungkulin ako bilang mayor, hindi patapos ang termino ko. Saka na yung politika. Dahil yung politika yan, nakakasira yan. Kahit marami nga patikos nga agad. Tungkol niya sa sabi ko, masawa ka niyo sa papatikos na yan. Pakialam ko sa buhay niyo.
ang pakilaman ko, yung buhay ko na nagsisilbi sa bayan ko, Binmalay. Tandaan nyo yan. Hindi nyo ako matitinag sa mga sinasabi nyo. Mga negative, mga kasisiste mo. Ay, hindi ako ganun. Hindi ako nakikinig sa mga ganun. Dahil, alam nyo, ang nakikinig lang yon yung mga walang utak. Walang kaalaman. Pero yung mayor nyo, maraming kaalaman. Eh, bakit ako makikinig sa inyo? Doon sa mga kritisism mo, ay, nagkikritisism mo sa akin, hayaan ko lang yan. See? Ang hirap, no? Pagdating ng araw, maalala nyo ako. Sana nga, ha? Meron nga dyan na ano eh. Meron nga dyan na nakausap ko na back chairman sa isang bayan. Sir, ako'y nahihirapan. Nag-resign na ako. Bakit ka nag-resign? Sabi ko, paano? Bawat kibot ng aking mayor, kakain sa labas, naka-charge. Kung ano man yung mga charge, alam niyo bawal na sa mga procurement, charge ng charge. Ayaw ano. Pero, ang tanong ko ba, ginagawa pa ng mayor nyo rito yan? Ginagawa ba? Ha? Ginagawa ba? See? Oh, see? Yan ang pagkakaiba dahil mayroon akong isip at gawa na para sa inyo gawin pag alam kong illegal na pamaraan. Ang aking kaisipan ay puro legal na pamaraan, hindi yung kung saan. Dahil ang pagpunta nyo rito at pagtrabaho nyo ay ang kumita para sa pamilya nyo. Hindi kung ano-ano na kayo ay mahimbulgat pagdating ng araw. See? Tingnan nyo. Si Asisor, Sir, may problema ako rito. Yung hinihingi ng certifications na sa Guniang Bayan. Sabi ko sa kanya, bigyan mo ako ng istorya dyan sa mismong hinihingi sa'yo. O, binigyan ako ng istorya o story. O, ano nangyari? Balik ka na lang mamaya. Tapos na yan. Tapos na ba? Asisor? Yan. Po si Mayor Pet Marrera, live and direct dun sa nangyayaring flag raising ceremony yan ho sa bayan ng Binmalay, Pangasinan. Naputol na naman si partner ko. Partner, how's that? Musta ka dyan? So talagang direkta yung mga sinasabi ni Mayor patungkol sa mga empleyado dyan, partner ha? Oo. At, hello, partner. So, sana po. Magpapaalam na tayo dahil wala tayong oras. Malinaw na malinaw po. Yes, malinis lahat. Yes, yung mga bilin ni Mayor. Oh. Tayo Mga empleyado po. So sa ating mga ay sumunod sa nakikisasyon natin. tungkulin. Alam natin, tama. God bless at sana po kasulit. Siguro naman, Ay, mula sa ating disclaimer down to the GOs, sana tumugon tayo sa tama. Okay, thank you, partner. Maayos. Yes, yes. Si partner Leon Elorde Castro Jr., Oscar ng Binmalay, Oscar President ng Lalawigang Pangasinan. Live and direct dyan ho sa flag raising ceremony at napakinggan po natin yung mga bilin ni Mayor sa mga lingkod ng bayan dyan ho sa bayan ng Binmalay. Yeah, that's Pedro Technical Engineer Nexon Dakal. Walo pa kanta ba yung balot? Dingaran ng partner ko, Leonel Orde Castro Jr., amigo yo RJ Jimenez at your service always. Talaro na ng sublaya programa SBM Saray Balitan Matwa dan kapaborito Joseph Kanilang Bakani Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay.